kayo. Kumakain kayo, doon muna kayo, baba. Kumain muna kayo, bago maglaro. Ikaw na to. Ito mga boss nyo. Tagilan pa.
San Quintin. Gusto ka ba? Sabi niya merong garlic, sabi niya. Garlic. Hey! Samahan mo nga, oh. Ben! Ben! Yung ka na, tag 36 ha? Bili pa kayo ng dalawang pare. Uy! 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 Doon sa ano, tabi ng pinagtulungawan. Napuputan pa kami ng Eh, magandaan. Ha? Mamaya. Naka dyan! Yung may what? Yung may garlic, sabi niya. Emergency! Di ba meron pa doon tatlong bilang ng... Dalawang taas lang. Oo, dalawang pare. Dalawang pare. Dalawang co-pairs. Co-pairs equivalent of 4. Dalawang order. Ako din! Gusto ko pa! Ako pa! Ako pa po! Gusto ko pa! Pinagawa mo. Camera mo si Juan. Ah, yun na. Luminaw na! Nagbayad ko ng ipyo. Kasi lawa mami na niya. Kalubat na sa cellphone ko. Ilang minutes na din? 10:17. Usag kasi! Alvena, magpupunta sa pinilas mo. Ay, naman naman yung mait mo sa nangyari. Oh, wala na po siya. Ha? Maris na siya. Supply? Opo.